pagsusumikap. Sa unay mahirap, nakakapagod at masalimuot. Ganyan ang pinagdaanan ng panauhin natin ngayong araw. Pagtatagumpay. Napakasarap pakinggan. Daig mo pa ang lumulutang sa kalangitan pag ito'y nakamit. Ngunit para sa iba, ito'y mananatiling pangarap na lamang. Ngunit ang ating panauhin ay hindi sumuko. Hampasin man siya ng malakas na daluyon na hatid na mapagbirong tadhana. Hindi siya nagpapadala sa alon ng pagsubok at hindi nagpapatinag sa nakakatakot na bukas. Ngayon ay pakinggan natin ang kanyang kwento, kung paano niya ginamit ang kanyang mga ginintuang kamay at diskarte tungo sa tagumpay. Buong pusong inihahandog ng 2x2 Production. Ginintuang mga kamay. Apat kaming magkakapatid na galing sa mahirap na pamilya. Nakatira kami sa Manila, sa San Juan. Hanggang sa ito, nakapag-aral ako, pinilit ko matapos mag-aral. Number 1 yan. Matapos ka ng pag-aaral mo. Pero, hindi porket nakatapos ka ng pag-aaral mo, ganun rin kadali na maano mo yung pangarap mo. Nandun yan sa diskarte sa buhay, sa pagsisikap. Dati nung high school ako, nag-ano ako, summer job. Nagdi-dishwasher ako. So, nagja-janitor ako sa, matatanda ako nun sa Guda, sa Green Hills ako nagtatrabaho pagka bakasyon. Sa tatay ko naman, kahit na nakagawa ng hindi mabuti yung tatay mo, ayokong maglaglag ng negative para sa kanya. So, yung tatay ko, nag-abroad nun, sa Saudi, sumakabilang bahay. Hindi sumakabilang buhay, sumakabilang bahay. Hindi nakakapagpadala sa amin. Grabe yun na talagang heartbreak sa akin. Nahirap talaga. Minsan, wala kaming makain talaga. Naiiyak tuloy ako. Naalala ko. Tatay ko, nalaman kong nagloko. Hindi namin alam na umuwi pala sa ibang babae. Nung napatunayan ko yun sa isang sulat, talagang grabe iyak ko noon. Pumasok ko sa kwarto, bibigti na ako. Talagang magpapakamatay na ako. Nagsimulang natigil ako sa pag-aaral. Trabaho ako sa Quiet Philippines sa Laguna yon. Talagang hirap ng trabaho. Papasok ako ng alas 6 ng umaga, lalabas ako ng alas 6 ng gabi. Papasok ako madilim, lalabas ako madilim. Kita ko nun dati is napakababa. So yun, malayo ako sa pamilya para lang kumita ng pera para makatulong sa magulang ko. Bumalik ako sa pag-aaral nung yung ate ko nakapag-abroad. Punta sa Japan. Nag-aaral niya ako. Tumigil ako sa trabaho. Natulungan ako ng ate ko, nakapagtapos ako. Then nung natapos ako, punta ako rito sa probinsya, nakapagnegosyo ako. Kumikita ako ng malaki. To cut the story short, kumikita ako, pero wala akong naipon. Thank you kay Lord. Talagang tinatawag pa rin niya ako. Yun, nung tinawag ako ni Lord, natigil ko yung issue. Lahat ng issue, natigil ko. Nakaipon ako. Pinakamahalaga yung talagang mag-ipon kayo para sa future. At saka ang pinakamahalaga dyan, hindi mawawala si Lord sa puso niyo. Kasi minsan, kahit na anong sipag mo, anong tiyaga mo, kung wala kang Diyos sa buhay mo, hindi mo masasabing successful ka. Dagok man ika'y hampasin, babangon at babangon pa rin. Pagtitiis sa makabagong panahon ay mahirap. Madadapa ka at masusugatan. May rason ang bawat bagay na dumarating sa buhay natin. Maaari itong mag-iwan ng aral o magsilbing daan tungo sa ibang pilapil ng makamtan ng tagumpay. At ngayon, si Ginoong Joseph Cayabyab ay isa ng matagumpay na negosyante. Ilan lamang sa kanyang mga negosyo ay ang M310 Specialized Goods Trading at ang Phil 48 Ventures Builders Corporation. Bilang karagdagan, siya ay nagmamay-ari ng 32 lote at ang lahat ng tagumpay na ito ay nanggaling sa kanyang pagsusumikap, diskarte at pananampalataya.